homemade tapsilog mo, spang-tilog, tutulog saka binalo ng longganisa ma. Yung tapsilog homemade nyo. Opo. Beef po yun. Yeah, tapsilog. Ano pang bestseller nyo? Sour berry, ma'am, honey, tropical. Isang sweet berry, isang sour berry, isang honey tropical, at saka tatlong tapsilog. Mami, hatid ko na lang po. Yes, muna kayo, ma'am. Thank you po. Okay lang po kayo. Ay, sige ba, pwede ba ko ba kayong video ha? Ikaw mo sa dati ka. Tapsilog po. Joy po. Thank you. Tapsilog. Sa Bypass Road. Ano?